Mahilig ka ba dyan? Ha? Mahilig ka? Ba't ako? Hindi, I mean mahilig. Ako ang papagay. Charot. Mahilig ka. May nakwento ka sa akin na ikaw, ano yung tattoo ng kamay mo, kapatid? Alin yan? Ito. Ay. Ito yung papakita po. twins. Close up. Yan. Yan. Twins ko. Ayan. Ito yung twins na... Twins niya? Na miscarriage ni Totoo, Mrs. oo. Yes, so tinatuan ko siya sa kamay ko. Ultrasound. Alright. Wow. Oo, pero yung nandito, doon ako interesado. Ito? Ito ba tinanong ko? Ito kasi... Yun yung interesado ako. Oo. Mahilig ka ba dyan? Ha? Mahilig ka? Ba't ako? Hindi, I mean mahilig. Ako ang papagay. Charot. Mahilig ka dito? Mahilig ka dito? Ha? Mahilig Why ka dito? not? Pagmahal. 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 Ikaw ba? Pag mabango. Hindi. Siyempre pagmahal. Siyempre ginagawa lang yan. Totoo. Sa karelasyon natin, sa mahal natin sa buhay. Not everybody deserves kain pepe. So, di ba? Pero di ba may clothing brand? I remember. Dati. Oo. Yan yung kain pepe. Oo. So, kamali tayo. Natuto tayo. Kasi before syempre medyo toyo nga eh. Kaya nga toyo, medyo puro kalokohan yung iniisip, puro kagaguhan, puro katarantaduhan. Alam mo, wala naman tayo dito kundi pareho tayong loka-loka at loko-loko, yeah, diba? So yun nga lang, I go overboard siguro. Medyo talaga naman, I admit naman. And talaga naman pinagsisihan ko rin. And after that, so natuto ako. It's a lesson. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.